Ito yan eh. Oh. Oh, yun ah. Oh. Ito, oh. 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 Yan, lakas. Ang lakas. Hawakan mo, tingnan mo. Air leak lang yan. Ang lakas. Yan o. Pero makita natin yung purutan. Morning, magbabalik ang lakay tracker. Binalikan ko yung aking load sa mga nakaraan, no? Sa mga nakasunod sa lakay tracker. Biniyak ba naman nila kasi yung aking load? Ginawa nilang delivery ngayon tapos bukas ulit. Kaya wala tayong magagawa kundi mag-comply sa kanilang gusto. Wala kasing city driver, o meron kaming city driver pero hindi siguro magawa yung mga bagay-bagay na yan. Gawa nga ng siyempre dami ng mga trabaho ng mga city driver eh. Kaya magagawa. Kaya kailangan ko i-deliver. Ayan si Mrs. Oh. Sasama sa amin yan. Sasama sa akin yung mga. Okay, mag-ano muna ako. Pre-trip tayo. Matik pre-trip ang gagawin natin. Okay. Okay. Teka lang, Han. Sila basis. Kasama sa akin. Hold on. Bukas talaga yung bintana mo? Binuksan ko lang kasi mainit eh. Oo. Kahit i-dump ko lang muna dito yan. Free trip tayo agad-agad. Tayo baba tayo. Lapit din naman yung yung deliveran ko. Isarado mo lang yung dyan curtain kung gusto mo Huwag mo na isarado yan. Ayaw mo na yun. Mamaya na lang. Baba pa naman ako para mag-free trip eh. Maglagin lang ako dito. Ganun ba? Nasarado ko ba? Hindi na bababa yung mga bata, mamaya na lang. Okay, babayin natin. Pay-trip tayo guys. Maglagin lang ako dito. Ayos na niya yung mga bagay. Ito rubber ito sa diyan sa blender. Ilagay mo dito para makita ko, baka mamaya Alright guys, trababayin natin. Pre-trip na tayo, matik. Check natin lahat. Yes! Okay, make sure natin temperature, ayos pa. Itas natin ito. Nag-release yung hangin eh. Siyempre magdamag na hindi natin pinaandar, kaya hindi siya nag-charge ng hangin, kaya bumaba siya. Para tulong na rin yan sa ating ating airbag kapag ka ganito na hindi mo in-unhook. Alright.
natin yung mga ano yan. Okay, so pag post trip naman ako, pero titignan pa rin natin. Ano yan? What's missing, oh? Oh. Isang ka yan. May sumisingaw. I-report ko mamaya ito sa ano. Where did that come? Where did this come from? Sumisingaw. Sumisingaw ang hangin ng trailer. Oh. Mamaya na pagbalik ko na lang kasi magde-deliver ako, i-report ko. Tignan ko pag umandar na ang trailer. Delikado, delikado. Sumisingaw yung airline. Kailangan talaga chine-check natin kasi kung hindi natin i-check. Oh, narinig nyo. Oh, yan ha. Normal siya. Pag binaba mo, oh. Saan galing yun? Oh. Oh. Ano yun? Ah, dito. Yun, oh. Dito. Oh. Airline is leaking. Airline is leaking. Hindi pwede to. Delikado to. But anyway, dahan-dahanin ko kasi malilito ako sa ano. Mamaya na pagbalik ko, kailangan nilang ayusin yan. Titignan natin ulit. Delikado, i-report ko yan talaga. Hindi pwede yung ganyan. Kaya makagandahan kapag ka nagpi-pre trip tayo eh, para maayos agad-agad. But anyway, tignan natin. Okay. Mamaya na lang pagbalik ko. Hindi pa naman yan masyadong ano. Alright. Okay. I-report ko lang doon sa safety namin mamaya. Sasabihin ko sa sa shop namin mamaya. Sasabihin ko sa kanila yung ano. Para muna ako sa mga kids kasi makikukonvoy nila sa akin sasama sa akin. Hey guys, I'm going to delivery, okay? Okay. You guys come, okay? You cannot come with me in the truck, okay? Okay. Uy, please baby. Atinel, you're gonna bliss puppet. Hey, you're such a nice daughter. Hana. Send mo sa akin yun. Oo. Mamaya pagkatapos. Delikado. Okay. Okay. Mahirap kasi kapag hindi natin i-report yan. Pag hindi natin i-report yan, pero fix ko na yung ano, yung aking fix na natin yung ating para alam na nila naglilik ang airline natin at pagbalik ko, okay, I have a trailer airline leaking. I'm going to do my delivery here in the city. Once I come back, I will show you the airline leaking. I-report natin to kasi kapag hindi natin i-report yun, nako, hindi maganda yun. Baka mamaya kung iba ang gumawa, wala na. Report. Okay.
trailer airline leaking. I'm going to do my delivery here in the Winnipeg City. Once I come back here in the yard, I will show you the airline leaking report. Okay. Ayan. Alright guys, kailangan ko lang magdahan-dahan para hindi tayo kasi alauna yung delivery ko. Ano na ngayon eh, yung oras na ba? Alas 12:17 na, pero malapit lang naman ito. Wala pang 30 minutes yung biyahin natin. Alright, let's go guys. Deliver muna natin ito, tapos pagbalik natin, susunod lang sila misis eh. Diyan lang sila sa likod. Okay. Continue on Manitoba 8 South for 8 kilometers. Big break after tong dalawa. Patrating ko. Oh, mabilis tong mga ano. Hindi ka pwedeng basta ganyan guys pagka mamaya banggayin lang ako. Kasi truck ang dala ko eh. Hindi naman ako makapag-speed eh. Be patient. Kapag ka ganito, be patient lang. Patient is the key. Patient is the key para hindi tayo maksidente. Alright. Now, ito tayo sa kanan. Continue on Manitoba 8 South for 8 kilometers. Malapit lang naman dito yung dideliveran natin eh. 23 kilometer. Dyan lang sa may perimeter highway guys. So, syempre nakita natin yung ganong klase ng truck natin. Kaya kailangan nating kailangan nating i-report. Ngayon, ito dahan-dahan lang ako sa pagmamaneho para hindi mag-malfunction hindi ako butasan ng airline doon sa trailer. Misis nandyan lang, nakasunod lang sila sa atin.
guys, diretso lang tayo. Alright guys, nandito na tayo sa Lucas Avenue. Asan na ba yung dideliverang? In 600 meters, turn right onto Bergen Cutoff Road. Okay, ito yung ano dito, yung ano dito guys, yung bibili kayo ng ano truck, Freightliner. Ito yung opisina nila. Yan. Bergen Cutoff, sila misis na sa kwitan ko lang eh. Wala rin naman kasi silang pupuntahan eh. Kaya sumama na lang sila sa akin. Hindi ko rin sila may sakay sa ano ko guys, sa truck ko kasi ayaw ni misis na isakay ko sila sa truck. Baka nung mangyari, at least kahit papano hindi na problema yan ng truck na kung ano-ano pang mga i-reason. It's only me na lang ang ano man ang mangyari. At saka dito guys, nandito yung ano, yung training center kung saan ako nag-training ng truck driving. First class training center sa lugar na to. Saan na ba yung ano nila? Ito yung company rin ng Pain Tracking in Pain Transport. Pain Transport. Turn right onto Bergen Cutoff Road. Mahaba yung dala niya, kaya kailangan natin pagbigyan. Sila misis, nasa kwitan lang. Bergen Cutoff. In 400 meters, your destination will be on the right. Okay, saan pa rito? Nasa kanan daw bahagi. Cold. Yun. Itong building na to yata. Alright guys, tara. Buksan na natin ang seal ng ating trailer. Makatama tayo. Yes! Let's go. Ayun guys, tara. Atras tayo sa Dorto. Yun ang sabi nila. Okay. Nakatras na tayo guys. Dahan-dahan lang. Ang hirap kasi gawa nga lang may singaw yung ano, hindi magkarga ng hangin. Yun ang problema kapag may singaw yung ating ano, ang ating trailer. Pero anyway, i-unload tayo rito. Pagka-unload tayo rito dalhin natin yard dito ng ating mag-upload lang. Itong ating ano, ang ating trailer. Come on guys. Doon sila misis, puntahan natin, patay ko muna. Balang natin patay. Patayin muna natin. Let's go. Patay kay misis.
Lapit ka rito, ano? Lapit ka rito. Kasi pagkatapos nito, pupuntahan din nila ako pipikapin, kaya sumama na sila rito eh. Sa deliveran ko. Lapit ka rito. Ayaw niyong pumunta sa truck? Ha? Papuntahin ko. Oh, sige, dali mo sila. Sige, ipapuntahin mo na. Dalapit mo yung sakyan dito, para may layo yung dito. Magpark ka rito, atras mo dito. Para hindi kayo masagi dyan. Antayin ko yung mga bata ron. Yan. Tayin natin. You wanna go with the truck? Let's go. Okay, just come inside. Yan, okay na yan, Han. Sige, trust mo pa, mama, may truck na papasok eh. Sige, trust mo lang. Okay. Let's go. Gusto nilang sumama eh. Gusto nilang pumunta sa truck. Bira lang kasi sila nakakapasok sa truck. Hindi ko rin naman sila basta-basta may tawag nito. May sakay sa truck. Let's go. Let's go inside. Ate Sinel, mainit dun. Let's go. Tambay muna kayo sa loob. Careful. Get inside, do not touch anything, okay? Go. Okay. Baby, go. Ba't ngayon yung sasakyan? Get inside, everybody going inside. Guys, andito na naman kami ulit sa loob ng truck. Itong si Pake talaga ng mga nangingilam dito sa truck. Gustong gusto niya talagang kung ano ng mga pinagpipintot. Gustong gusto niya talagang maging truck driver. You really wanna be a truck driver? Okay. Hi, Mami. Hi, Ate Clark. Hi, Pa. Ate Sinel, hi. Antayin lang natin, nandito kami sa delivery guys eh. Nandun yung kotse ni Mami oh. Kasi mamaya susundin naman nila, susunduin lang naman nila ako. Yung issue kasi dito ngayon, itong delivery ko, biyak. So mayroon akong delivery ngayong araw na to. Tapos daling ko ulit sa yard namin itong truck na to. Tapos bukas ng madaling araw ulit yung isa, biyak nga eh. Pero pagdating ko sa yard mamaya, ay papakita ko na doon sa aming safety yung issue doon sa truck. May leak yung may air leak eh. May air leak kaya kanina lang sabi ko. Pero hindi naman siya yung worst na air leak. Okay pa naman siya na maniho kaya dinadahan-dahan ko. Ayokong maabala pa, buti pa ako ng siyam-siyam doon kung ilang oras nila gagawin. At least ngayon, kapag ka nagawa na nila yon, ang mangyayari niyan, edi okay na yung truck. Business ka na? Nag-text na ako. Okay na yung trailer kapag nagawa nila para bukas ng ng delivery ko. Paano mo nalaman na yun? Nag-pre-trip ako pre-trip ko Saan doon? doon sa baba kapag tinatouch mo na. Gusto mo makita? Gusto mo makita, tatanong ka Turo ko, doon sa ilalim eh. Maya. Doon sa door. Dito na. Wow, you have a... Ang bata. Wow, you Dito have lang naman so sila much... Isang bit lang ipakita sa'yo. Mamaya mo lang sa... Oo. Hindi, kapag nandun na sa truck didiretso ko na to sa loob na sa trailer, sa nila, hindi ko na ipapark doon to. Ano yung mailip yung repair? Doon sa ilalim, air leak. Yung airline niya doon sa may brake chamber. Andun, gusto mo makita? Pakita ko sa'yo.
Turo ko sa'yo, halika. Saglit lang. Do not, I'll go down in there with mommy. Delikado. Not until I come back. Come. Pakita natin kay mami guys, kay misis kung ano yung sinasabi kong airlick. Kanina, lakas eh, kapag ka tinatouch natin. Curious din si misis sa airlick eh. Ito yun eh. Oh. Oh, yun ah. Baka nagagad sa'yo. Oh. Ito, oh. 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 Wala na. Parang lumala ka na. Kaya nga, nalihis lang ito eh. Delikado yung drive. Kaya nga, ano ko na eh. Naglilik eh. Ayun oh. Naramdaman ko ng hangin eh. Hindi, lakas. Ang lakas. Hawakan mo, tingnan mo. Hindi, airlick lang yan. Ang lakas. Yan oh. Yan o, makita natin yung putas. Oo. Nagsasabi, ito ang problema kapag ka pag sumasabit kasi siya talaga ito, sumasabit kasi talaga ito, nagre-leg. Sumasabit, nagra-wrap kasi kaya nagre-leg. Ha? Kaya nga mag-pre-treat tayo eh. Kaya pag nag-pre-treat ka talaga, titignan mo talaga. Yun. Paano yan? May uwi pa yan? Oo. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan sila doon. Tara na. Okay. Malakas nga. Kaya nga. Dito. Oo. Malapit na ako. Sige. Pababayin mo na sila tapos alis na tayo. Oh, let's go now. Let's go now. Because you cannot come with Papa when driving. Okay? Magkita na lang tayo doon. Come here now. Come here. Come now. Because Papa is working. Nel, go now. Tayo nyo na lang ako dun, Han. Oo. Sige. Let's go, Tinel. Ano ba naman yun? Mamaya mabalian ka eh. What? Ay, that's what happened if you don't see. Okay. I will see you later, okay? Oh, that's, you know how to go down, okay? Okay, go. Okay. Ayan guys, antayin ko lang ito. Dinig. Wala natin magagawa yan. Importante, nireport ko na rin sa opisina. Tara na. Nakuha ko na rin yung papel kanina. Hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa guys. Let's go. Okay. Well guys, tara. Ito yung papel. Nabot na sa akin kanina. Yun. Landanin ko lang para sa ganun eh hindi lalong pumutok yun. Let's go guys. Abot din ako ng 59 minutes. Isang oras. Andun na rin sila minutes.
safety guys. Lapit na tayo sa dideliveran natin. Dahan-dahan lang, kunin lang natin siya sa dahan-dahan. Alright guys, malapit na tayo sa yard. Dahan-dahan lang yung pagmamaneho ko kasi mahirap na, baka mamaya biglang pumutok yung aking airline trailer dun eh. Hindi lalo ako makakausad nito. Alright guys, nandito na tayo sa Turk Yard. Okay. Bossing. Tawagan lang natin guys. Sumagot. Hi Rene. Where do you want me to put the trailer? You wanna fix this? I know that you read my message and thinking if where do you want me to bring that? You want me to put into the yard or just drop in here? We're still loaded and I have to deliver the remaining deliveries tomorrow in the morning. Yeah, call me back to 04-869-0196. I'm here now in the yard. Bye bye. Nag-reply yata. Okay, so i-text ko rito, my truck and trailer is parked in the loaded area. If you want to fix, take my truck. Inside the shop. I'm not unplugging or uncoupling, unhooking. Tapos ko lang muna rito guys. Since ano naman sinabi ko na rin yung concern ko sa kanila, hindi na rin siguro masama yon. At least na-text ko at pupunta na lang. Iiwan ko na lang yung truck ko dito bukas para itong truck ko na rin ang gagamitin lang pagpasok doon. Ayusin nila doon. After that, balik na lang nila dito kasi may isa pang delivery ito. Ang mangyayari niyan,
babalik na naman tayo madaling araw bukas. Ay na. Matrabaho. Ay nakat. Wala tayong magagawa. Iwan lang natin tong truck natin dito. Okay. So nag-reply sa will get it from the loaded. So iwan ko lang dito guys, mag-reply siya eh. At hindi ko na ihanod tong truck kasi i-deliver ko pa to bukas. Para hindi na tayo mag-unhook. Okay. Okay, tapos sasabihin ko. Sabi ko kasi dito, my truck and trailer is parked in the loaded area. If you want to fix, take my truck inside of the shop. I'm not unhooking. Okay, copy. Yan, at least na-report natin, nagawa natin. At pagtatapos mag-ano lang muna ako, nag-out muna ako kasi baka mamaya masira yung oras ko, hindi na ako makapag-break up balik. So, log off in shift. Babalik pa ako rito bukas ng at 30 ko, bukas pa ng madaling araw, okay? Okay, so my delivery. Okay, so can you send picture? Okay, my delivery is 31st at 1:40 AM. Bukas, babalik pa ulit ako bukas mamaya para mag-deliver sa Subis. So uwi na tayo sa bahay, magpahinga. Just leave the key in my truck. Or in the lock my truck and send me a picture where you put the key outside. Yan, para sa ganun alam ko saan dadaputin mamaya. At yes, yan. Okay, so picturean ko, ipapadala ko sa kanila guys. At least ito paano na-report natin ngayon talaga. Trabaho ng truck driver to eh. I-report natin ng mga issue. Otherwise kung hindi natin may report ang mga issue, wala. Hindi maganda. Yung trabaho natin. Report all the issue and problem. It's so. Guys, nilagay yung aking sombrero. Ay, ang dami ko naman sombrero. Saan yung mga sombrero? Ay, ito. Let's go guys. Pwede mo natin. Okay. Can you open it please? Have a lot of things in my hand. Thank you. You're such a nice girl. Thanks baby. Let's go home. Okay. Gano'n na tayo ng bipuan. Lagyan ko lang ng bigyan na ako ng isang pang semento. Sige. Kulang yung semento. Guys.
Nai-report ko na rin. Yeah, pwedeng dito na lang kayo sasakyan. Nai-report. Na-report pa na? Oo, kunin na lang nila yung truck ko doon na andun kasi yung Oo, may susi. Hindi, iniwan ko yung susi para sa ganun eh, pagka ano, punta na lang nila doon tapos picturean nila kung saan nila ilalagay yung susi ko. Kasi madaling araw ako Mamaya? Mamaya ba? magdi-deliver. Oo, mamaya. Tapos alis ka rin madaling araw na sunod na araw. Hindi, hapon na yun. Hapon? Oo. Na, Kasi magre-receipt ako, isaktong ano. Friday ng hapon? Give me yan lang. Oo. Oo. Friday ng hapon? Nahirapan mo ako dyan. Oo. Mga anong orasan? Hapon siguro. Basta nakuha ko na yung receipt. Kwintahin na lang natin pagdating sa bahay. Pag naka-receipt na ako, yun. Kasi sabi nila basta Friday ng hapon. Ng simento pala siya. Oh. Ayan guys. Update kahit pa paano na-report natin. Hindi naman kasi maganda kapag kayo naglilik na yun. Nakita nyo naman, ang lakas-lakas. So paano guys, thank you for watching. Ingat kayo lagi, no? Han, bye-bye. Kids, Bye. say bye-bye. Ate Nel, okay. Make sure you like and subscribe and comment and ring the bell for Thank you. notification. Okay. Galing ng mga anak ko na. Toy smart ah. Thank you. Peace out. Bye-bye. Lakai Tracker.